For today is a Cavite Mutiny, so it is a historical happening before in 1872. So for today's topic, guys, I'm just want to say that this Cavite Mutiny has two faces, no? Two faces or dalawang mukha, no? Dalawang ibig sabihin, no? So let's start. So, 1872. We all know, since we're elementary or high school, no, na alam naman natin kung ano yung mga important na nangyari before, no, mga important year, event, no. Entire Filipino nation as well as Filipino communities all over the world gathers to celebrate the Philippine Independence Day, no. We need to remind also, we should remind, no, or significance, historic 1872, no? Napaka-importante ng year na to, mga kaibigan, no? Kasi walang 1986 Philippine Revolution if there's no 1872 Cavite Mutiny. No? I'm gonna change this, no? So next, so two major event happened in 1872, which is the 1872 Cavite Mutiny, of course, no? Major talaga yan. Alangan na magwala yan, no? Major yan nangyari, no? Unang-una yan, no? Pangalawa is yung mga martyr, no? Yung tatlong pare, no? Gomburza Fathers, no? Which named Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora, no? Hindi sila Gomburza brothers, ha? Gomburza Fathers, no? Mga pare silang tatlo, no? So sinasabi ko kanina na may dalawang mukha, no? Itong Cavite Mutiny, no? Two faces, which is the Filipino version and the Spanish version, no? Uunahin muna natin tong Pinoy version na to, no? Kung anong nangyari sa Cavite Mutiny, no? Pinoy version. So let's see. So bago tayo pumunta sa nangyari, kung anong nangyari sa Cavite Mutiny, pag-uusapan muna natin itong mutiny, no? Ano ba tong mutiny? Ha? Isang rebellion against authority, no? Pag-aalsa ng rebellion kontra sa mga high authorities, no? Like mga mas kataas sa imuha ka ng mga high ranking, no? Comes from our old verb mutin, which means revolt, no? So according to my research, our latest mutin, which is the year of 2001, I think, or 2003. So between that year, no, sa pangunguna ni dating senador Antonio Trillanes IV, no, sa pag-aalsa ng rebellion against authority, which is si Gloria Macapagal Arroyo that time, no, which is 2001 2003, hindi ako sure, no. So ito yung nangyari, no. Isinulat ni Dr. Trinidad Hermenegildo Pardo de Tavera ang Filipino version na ng Cavite Mutiny, no. Isa siyang Filipino scholar and researcher, no. So ano ba talaga nangyari sa Cavite Mutiny sa Filipino version, no? So according to Pardo de Tavera, no, which wait lang, the incident was merely a mutiny by Filipino soldiers and laborers, no? Isa lang mga Pilipinong sundalo at laborers of Cavite Arsenal, no? Ano ba yung arsenal na yan, no? Isa yang lugar, no, na tambakan ng mga armas, no? Armas, hindi armas ng mga Pinoy, no? Kundi armas ng mga Spaniards, no? Espanyang mga sundalo, no?
So, dissatisfaction arising from draconian policies of Izquierdo, no? Sa pagdating ni General Izquierdo, kasi isa siyang governor general dito sa Pilipinas, siya yung namuno sa Pilipinas kasi yung time na yon 1872 wala pa yung presidente, no? Wala pa tayong presidente. So, bale siya yung temporary, no? Siya yung namumuno sa Pilipinas, no? So pagdating niya sa Pilipinas, he abolition of privilege, no? Nag-abolition siya, no, ng pribilehiyo, no? Isa na diyan yung mga taxes, no? Paying taxes, exemption, no? Pero sa arsenal lang yun, ng mga tao arsenal. Yung mga tao sa arsenal, no? At yung pangalawa is yung forced laborers, no? Yung pipilitin kang patrabahuin sa kanilang yung pipilitin kang magtrabaho sa kanila, no? Kahit ayaw at sa gusto mo, no? Basta nasa legal age ka lang, no? Importante lalaki ang kukunin nila, no? And then prohibition of the founding of the School of Arts and Trades, no? Kung magaling ka sa school, no, arts and trades, no, exempted ka din, no? Exempted ka sa taxes, no? Na pribilehiyo ni General Izquierdo, no? At exempted ka rin sa yung pipilitin kang magtrabaho sa kanila, exempted ka diyan kasi magaling ka no? Exempted ka talaga, no? So Cavite Mutiny, uprising of military personnel of Fort San Felipe, no? Itong Fort San Felipe is a Spanish arsenal in Cavite on January 20, 1872, no? Take note of that, no? Kasi importante itong date na to, January 10, 20, 1872 kasi ito yung pagtayo ng military personnel ng Spanish, no? Around 200 soldiers and laborers rose up in the belief that it will elevate a national uprising, no? Naniniwala mga sundalo na mag-elevate yung Cavite Mutiny and national uprising, no? Naniniwala sila talaga na lalago itong Cavite Mutiny. Kaso lang, but the mutiny was unsuccessful, no? Hindi siya successful na nag-grow talaga, no? And government soldiers executed many of the participants, no? Marami silang pinatay, no? Ano bang dahilan kung bakit naging unsuccessful itong Cavite Mutiny na to, no? Malalaman niyo yan mamaya, no? So next tayo. So ito na nga, Gumburza Brothers, no? Ginawa itong Gumburza dahil the collective name of the three martyred priests, no? Pinagsama yung apelyido nila na naging Gumburza, no? Example for drugs. 'Di ba yung drugs is meron talagang drug lords and masterminds, no? So dito yung itong Gumburza fathers na to were tagged as the mastermind of the Cavite Mutiny, no? Naging mastermind sila, no? Nadamay lang talaga sila. Hindi sila talaga mastermind ng Cavite Mutiny, no? Nadamay lang sila, no? Ginawa silang mastermind ng mga Espanya, no? Sa Cavite Mutiny, no? Next tayo. So the Gumburza, they were prominent Filipino priests charged with treason and sedition, no? Sinintensyahan sila ng mga malalaking treason and sedition, no? The Spanish clergy connected the priests to the mutiny as part of the conspiracy to stifle the movement of secular priests who desired to have their own parishes, no? Mga pare talaga ay gustong magkaroon ng sariling simbahan, no? Churches. Gusto nilang maging high authority ng simbahan instead of being assistant to the regular friars, no? Hindi sila gusto ng
na maging assistant, gusto sila na maging authority sila sa sarili nilang simbahan, no? So next tayo. So ito yung ginawang pagpatay ni na Gomburza fathers, no? Killing someone by strangulation, typically with an iron wire or cord, no? This picture is not actual picture, no? It's just a elaboration on how Garrote kills the Gomburza brothers, no? Yung hindi siya pupugutan ng ulo, no, kundi hihigpitan lang yung yung neck mo, yung neck hanggang sa mawala hindi ka na makahinga, no? Ano ba 'yan? Hindi ka na makahinga. So yun ang gamit sa pagpatay sa tatlong fathers, no? Martyred fathers, no? Which is the Gomburza fathers, no? Next tayo. So on February 17, 1872, no, mga ilang buwan lang ang nakalipas, no? The Gomburza were executed by Garrote in public to serve as a threat to Filipino never attempt to fight the Spaniards again, no? Sinasabi ng mga Spaniards na wag nyo kaming kakalabanin kasi ito ang mangyayari sa iyo kapag kayo ay mag-a-attempt na kakalabanin kami, no? So yun yung sinabi ng mga Spaniards sa mga Pilipinong nag-a-attempt na to fight the Spaniards again, no? This scenes purportedly witnessed by a young Jose Rizal, no? Akala nila wala silang witness, no? Pero nakita siya ng batang Jose Rizal, no? Nakita sila ng batang Jose Rizal kung paano pinatay yung mga pare, no? Yung tatlong pare, which is the Gomburza fathers, no? Next tayo. So dito naman tayo sa Spanish, no? Spanish version, no? Tapos naman tayo sa Filipino version, so dito naman tayo sa Spanish version. So according to Montero y Vidal, a prolific Spanish historian documentation the event, no? Siya yung sumulat sa Spanish version ng Cavite Mutiny, no? Then he say that they highlighted it as attempt of the Indios to overthrow the Spanish government in the Philippines, no? Naiisip nila na aatakihin sila ng mga Indios, no? Aatakihin sila ng Indios para palayasin sila sa mga sa Pilipinas, no? Yung sinabi ng mga Spaniards na paalisin na tayo ng mga Indios. We need something to do, no? Meanwhile, Governor General Rafael Izquierdos officially report to the King of Spain magnifies the event that and made use of it to implicate the native clergy which was then active in the call for secularization, no? Nandyan sa baba yung secularization, kung ano yung secularization para maintindihan nyo kung ano ba talaga yung sinasabi ko, no? So next tayo. So 1872, no, was premeditated, no? Pinagplanuhan na maigi, no? Pinagplanuhan na maayos ng mga Spaniards, no? A part of a big conspiracy among educated leaders, mestizos, lawyers, and residents of Manila and Cavite, no? They allegedly, di umano, plan to liquidate high-ranking Spanish officers then kill friars, no? They pinagplanuhan nila na maigi kung paano nila papatayin yung mga friars, no? So January 20, 1872, no, the distant of Sampaloc, which is the Manila Sampaloc, celebrating the feast of the Virgin Loreto, came with it were some fireworks display, no? Ano yung fireworks noong panahon na yun, no? Kaysa ngayon, kasi noon walang buildings, no? Hindi makikita ng maigi, no? Pero nadidinig sa malayo, no? So itong Caviteños na to has planned to attack the Spaniards officers, no, in Arsenal,
ay in the oh yes. And then by uh, by the fireworks display, the Caviteños mistook this as a signal to commence with the attack, no? Akala nila yun na yung hudyat na pag-atake nila sa mga Spaniards, no? Yung akala nila signal na yun, no, sa pag-atake nila, kundi isa lang palang fireworks display, no? So 200 men was led by Sergeant La Madrid attacked Spanish officers at site in Seis da Arsenal, no? Yung 200 katao daw na pinangunahan ni Sergeant La Madrid na to attack the Spanish officers, no, in the arsenal, no, pinadalhan, pumunta sila doon para umatake kasi akala nila yun na yung hudyat sa pag-atake nila, isa lang palang fireworks display. So Izquierdo, upon of learning the attack, no, may hinala sila na atake talaga mga Caviteños, no, ordered reinforcement the Spanish force in the Cavite to quell the revolt, no. Nagpadala siya ng mga maraming reinforcement ng mga Spaniards, mga sundalo, no, para papatayin yung mga Caviteños na umaatake sa kanila, no. So itong Caviteños, umaasa silang tutulungan sila ng mga Manileños who were expected na tutulungan sila pero hindi sila dumating, no? Kasi nga yung akala ng Caviteños yun na yung hudyat ng pag-atake nila pero hindi pala. Kaya hindi dumating yung mga Manileños, no? Na inexpect nilang dumating at tutulungan sila. Kaya namatay silang lahat, no? At yun ang dahilan kung bakit naging unsuccessful yung Cavite Mutiny, no? Dahil lang sa isang fireworks na naging dahilan na naubos silang lahat, no? Kasi nagpadala yung general nila ng isang madaming reinforcement, no, to quell the revolt, no? Namatay silang lahat. At doon ang dahilan kung bakit naging unsuccessful, no? So in result, leaders of the plot were killed. Father Gomez, Burgos, and Zamora were tried by a country marshal and sentenced to be executed, no? Pinatay sila, no? So ito yung mga tao, no? Ito yung mga taong nadamay, no, sa pangyayari ng labanan, no? Kating apat na to, no? And other Filipino lawyers were suspended from practice of law, arrested and sentenced to life imprisonment at the Marianas Island, no? They suspended the mga Filipino lawyers, no? Ito yung nagpa-practice ng mga law para talunin yung mga Spaniards, no? They got arrested, no? Imprisonment. Ipinakulong sila sa Marianas Island, no? Ang layo yun, ah. So next, a quick summarization, no? Filipino version and Spanish version of two version of Cavite Mutiny, no? Filipino version is a simple mutiny by the native Filipino soldiers and laborers of the Cavite Arsenal, who turned out to be dissatisfied with the abolition of their privilege, no? So the Spanish version, an attempt of the Indios to overthrow the Spanish government in the Philippines, no? Iniisip nila na atakihin sila ng mga Indios para palayasin sila sa Pilipinas, no? So next tayo. So dahil sa Cavite Mutiny, no, namatay yung tatlong pare, no? The death of Gumburza, no? Dahil sa pagkamatay ng tatlong pare na nakita ni Jose Rizal, ay kinonekta niya yung naisulat niyang nobela, yung dalawang nobela na naisulat niya, yung El Fili Posterismo at No Limitang Hire, no?
Dahil sa dalawang nobela na sinulat niya, ginawa ni Andres Bonifacio ng aksyon, no? At nabasa ito ng mga tao, no? Kaya nagsimula ang 1996 Philippine Revolution, no? So ito lang yung nangyari noong Cavite Mutiny, no? So there you have it. Thank you for listening. I hope you have a good understanding of my topic. So thank you for listening and goodbye. See you again and goodbye again.